Yan, hello guys. Magandang hapon guys. Inisay ulit kami ng pagong. Papagong ulit kami guys. Sama ko si Brother Hermes. So guys, dito kami sa Pampang Nueva Vizcaya guys. Naniniksay ng pagong. Papagong tayo guys. Dito sa ilog. Baka sakaling nandito sila. Hindi na ng tubig guys. Hapon kami ngayon tumitira guys kasi mainit pagtanghali. So, kaya hapon. Ganda oh. Hindi na ng tubig. Sana makadali kami guys. Tabayan na yung video natin. Shout out kay RG Dolgolao. Shout out, idol. Sumusuporta sa amin. Shout out din sa lahat ng hunters. Mga maniniksay. Yan, sige guys, stay tuned lang. Warning. The following content may contain elements that are not suitable for some audiences. Viewer discretion is advised. Yan guys, nakadalawa na yung kasama ko. Ako wala pa. Tanggad. Natanggad. Dadaan pa siya. Dapat yung mga gini. Balindata. Ha? Takas to, lagay parang. Wala rin tatar makaado.
bahala. Sininto ba ni Hero na? Balang oh. Basta dagit ba basta ala natenggad ayun guys oh, laki oh, naliig oh, naliig guys, walang kawala, Wala na, finish na. Nadali siya guys. talagang patay siya guys, naliig, di na makagalaw. Oh, paralyzed. Puruan siya guys. Naliig, napuruan. Di pa bumaon yung bala oh. Lucky guys oh. Babae guys oh, tingnan nyo. Yan yung sinyalis ng babae guys. Ano yung kaya ito eh? Ang itlog na ito guys ah. Nalilig naman guys. Naliig. Bumahong guys, pero buhay pa ito guys. Buhay pa yan.
Tanggat mo lang. Pangwalo guys. Pangwalo ko. 2 hours later. Yan guys, uwian na. Ulan. Uulan na guys, ayan na yung ulan, umaambon na. Madilim na doon. Yan. Ulan na guys. Next time naman guys. Next time ulit. Nakadali naman kami ng wala lang. Another day. Mga Lima? kuha namin. 15. Yung mga 15 pagong. Diyan na sa sako guys. Hindi ko nalalabas kasi ulan na. Yan, sige guys, salamat ulit sa panonood. Shout out na lang sa atin. Sa pagluluto. Shout out na lang sa lahat. Thank you sa supporters. Thank you, thank you.